Please! Open sa tray. Shit! Sorry! Buti ko rin naman yung pag-statement. Maano daw ako? Hindi na ako nakapag kaya. Ito. Sino na talaga yung espada? Dave? Mag-ano magbayad natin eh? Grabe. Unicorn.
Wala mang nabawos na naman.
Tapos kinuha ng batas. Yan. The- Buisit! Buisit!
Ako matulog. Combo dato, ano, two player combo. Ipilan mo, tapos di ka na mag-dash. Ako na lang naman ito mo. Opo, ito na ako, arayin lang ako. One. Wala na pa, wala na pa. Yan ang tayo kaya ng Joy. Vlog po na lang ko. Yan! Ako, viewers na. Uy, na-discount. Viewers na. Malangay ko. Magkagaling ka ng buwan na opat, mataras ka dapat ang pangulo. Buwan, madapat ka. Before you hindi.
Sabi ka po, magic. Taro. Dua. Sunset is the late sunrise. Nagbabat ang pagkakulat. Wala ako nga ginagawa. Ay! Ay, ganun mo. Oh, palay. This is my hero hunter. Ako tayo na. Let's play. Hi.
Bis na ka naligo. Nagdadala na ako siya. Bis ka po. Wala na ako. Dito pa rin yan. Yuri yung dito. Ay, ay, ay. Yung. Puta. Ano, 1 minute. May mga pagkakas na dapat. Ay, na. Maraming mga. Pila na ako. Pila na lang pati. Wala pa na. Pero kung saan mo balik ito? Alam ko sa lo. Wala. Ano pala, pag yung kapatid ako. Alam ko ko na. So, yun lang. Sila mo. Hindi ko ba kayo? Yo. Gusto mo, 200. Mabunay na ito. Sabi mo, Oo. sige mo. Ano ko, bakit mo, bisaktahan? Wala. Sabi mo, mabayan. Tapos, yan, ito. Yan, sentence. Okay. Okay, yan, yan, okay. Ako, dadagpuno. Dadagpuno sa buhay. Grabe. At nakakabawi. Kailangan,
Para bulok yun. Slowly. Bibilan mo na yun, eh. Ano naman nakapili? Kana ka ba lang? Di ba ma? Ito, ito. Ito. Di ba yun nga? Yung Sigurado ko. Buta na sa'yo ang kanto. Abu. Ako. parang kinasat mo sa ano, Sampo pa. Puta, ready to ako dito. pinag ko rin yung suwag sa iyo. Hindi ka din, hindi na. Ayun. Ayun. Tangkod ko doon. Ako naman. Doon. Takot kayo.
Oh, ayun. Puti. Na matulog na sa mga. Bakit sabi niya ako na yun? Ay, sabi ko na ako. Ang pangalan ko pang nagsinandugan ako. Magandang busal si ikaw na rin si Jay. Eh, shoot! Two, three. Oh, four. Four. One. Sabi, take dash. Take dash. Two, three. Take dash. Sabi mo. Run, motherfucker. Ako gusto ko ano. Maria. Pero nagalan ka.
ah. Lahat nalip ako. Ay, ako. Lahat nalip ako. Tama na ayo. Na. Sa liyon na pinakandali doon. Isip ka na. Balik sa mga tayo. Out na ako. Open mind. Ito, no? Ito, kuya. Lalagay. Ano nga sa pinapos? Ano to? Ano to? Umbay. Natulog ka muna kay papa mo. Hoy, nandiyan yung pangalan ni Kuya. Hindi kita live na sa kanto. Hello guys! Saan ka pupunta yan? Hindi nadapa si Gam. Hindi nadapa si Gam. Hello Gam! Oh, tingin. Hello guys! Hello guys! Hello guys! Pamilya natin second chance. Second chance. Second chance. Hello guys! Second chance. Pakailangan mo yan kung ako puro. Dahil mga pop. Or, Dahil second chance. Weekend. nangayip ka. Weekend. At ano mo kata, pinunggo mo kata. Weekend yun. Kilme. Pagkiranin niya, taga-taga, tapos, pabagsak mo. Eh,
Hindi siya na. Nakapagpag yan. Start ka man. Oh. Pwede ba sa lagi mo lang gatsuwa. Kahit ka. Impact ka. Ang Sunod ka natin po. Garang ka. Mawan ka. Palayo mo ka. Battery. Lagay na. Pagkakipon ko rin ka. Nadaong pako ipe dari nadaong pako Nagtira daw ako doon. Wala na si Dave. Teka, ano mo ako? Tama. Piran ang labay sa ano? Tama. Lugi. Parang wala. Yung kapila, ha? Kapila. Ah, kamusta pre? Ang kapit ka natin ka sa naim. Ano nga yung lalo sa kamo? Kaya ito. Ito kaya mo yung Hindi tinawag kitchen sa yung mga ito. Ako, ubus pa sa scale. tawag natin na magpuwenta. Ah! Ba? Natamano ka doon. Gusto na. Ginawa. Out na sawan. Nalagay ka mo sa kamok ko. Kamok ko na ito. Sawan. Ano dito? Wala wa. Dali na ang iba kayo niya. Dali na iba. Ito na pa ng jacket cake. Nakapatay mo ako. Nakapatay mo ako. Nakapatay mo ako. Sabot ako pa. Aran niyo ng buhay na sa buhay ko.
yan, yan na. Ay, ito na. Oh, iba, iba. Pakain na ako. Pakain na ako. Bumalik. Eh, bakit sila sayaw? Dali yung mga buko. Ba? Dapat pag natama, ano, pasak ng kahit ka. Kaya na, hindi makakadulag sila. Eh, teleport. Bilis na. Bilis na, pre. Ito, flying cake. Medyo pinawalad ko sa kawan. Nag-click ayo. Sa laro,
Puto na call na tayo. Sabi mo sa natin, no? Hindi ko pa sa ano. Yung school na mga kaya napakapagod. Okay. Yung medyo wala naman. Kaya yun eh.
Sa to, medyo malipid. Medyo haba. Sa to.
Ate, okay.
Ito, sorry, mura yun. Sorry. Hindi ko naman ako. Utang ay, hindi pa ako sa ano. Hindi ko magagawa. Good day. Sana naging sila pa akin. Hindi ko, kapag hindi mo gibuot mo, gamit sila pa akin. Ang ganda nagpulog ko. Kaya, Kinagat ako. kami sa liyo, kami sa liyo. Nilagpuswayo. Galing ako. Kasi pa niya, lagi pa, sabi ako yung nabayaan mo na, ang ito ka, ang ito kinagot sa kanino ko, dahil makanin, dahil manulit-ulit ko, sa weeks na kataya. Puta, birthday ko, July 29. Kaya gagawin sila kita. Gagawin sila kita. Buwak. Ay, wala ka lang.
Dulo na at natalo dito. Wala.
Ayun, gusto na.
Ayaw mo ako. Basta pre. Ako, puta ako pa sinapili. Chair. Kung ang baliwa pera. Everybody is Putang someday. hihilo kang Everybody is someday. Everybody equal.
yan. Ako, okay. Ay, Buwan. 7. Harap na, pinag-ipanan mo. Masaya ba siya? Tulo? Lumayan siya? Lumayan? Okay. Kaya na si Mahal. Wala si Bumahay. Oh! Ay, hindi ko na. Hello? Hello? Kabal kasi din na, hello? Nakagod daw na, isipin ka nga nung okay. Nakagod daw. Paano ito, Shelby?
Uy! Sampai kita dapat mengalami masuk aku.
Wala ko nung dyan. Pasal. Open po sa first.
Ako nasa 3.
Kita Uma. Oh, dito. Ini picture ba? Ini magtuba. Pero taro ka na. Ado aman. Magtuba. Ito, mababalaw mo kaya. Uyang food. Twenty three. 23.
Hindi, ba't ako?
Bayang. Puso. Sila mo dating sit-sitan. So, siya tanan ko, pamansin ano. Kung ipadalo yung digdi pa mo pa. Yung, Oy, mahina nila. Mayo mayo daw kaya.
Okay lang, Grace. Baby go down and my sister is you alone. No one before my soul. Pero kahit naka-ayos usage, pag nagdadala na ng ayos, nagpupunta, lolo, lolo, wala na, there's no need for my love. Puta! Hindi, nagpupunta ka na pagkakaon ng ano, pancake. Nagbalat ka? Nagbalat, pagkita kami,
Ito. Ah! So, when I want people,
Sila ako talaga ulit. Bago nga ipakasaluhin mo ako sa akin. Kasi bago nakasaluhin mo ako sa akin. Hindi ko ako, hindi na ako magsabi. Hindi ba ako hindi na magaling.
Oo, tama isa. Kaya naman ang halik. Masakit ang pangkain sa Important po sa namin at maganda ng halik. Pero po, hindi ko sa kanya. Parang ba? Salamat. Masahin ka? Shoulder, ano, shoulder, sorry. Ano, natulog, o kaya ikil, ay isang sodyaan, ikil, dapat ay ano, hindi ako na, Hindi ako nagsaman. Hindi. ano, Bukas ang meron ko. Bagong account ng bagong business. Palagi mo kapag ang account. Tapos mag-cut ka sa catching baga. Pinatong ko sa iyo. May may kasi niya kung pero ang magagalit ko. mas tawagin mo siya na ako, Oh! ako, Ikil, ako, ako, ako. ayos mo yun. Right now, everything. Ang pangulang sa ginagawa mo. Me. Ooh. Stay hard. Stay safe. Listen. Just like how it used to be. But it won't be so. For so long that I know. For so long, plan. I'll feel now. Whoa! Pikir na ako. But we do it forever. Not so crazy together. Ulit ko din na uwitin yung duko. Now, Kasi dalawang ng mo. right now. Nakalamig din. Eh, try mo eh. May gwapo pa ka doon. Wait. Ano mo ba ako, please? Magkakong ba na mo? Oo. Napag-uwi. Pinabot ko. Baka nagpatuwang ka dyan. Kumatin ka na mag-price ka. Eh, wait lang. Ano? Wait lang. Ikaw, tubig ko. Kung ba't sa kumari, makakaalam kita magawa ka.
won't be gone. So long, but I know it won't be gone. Ah, feeling it like that. I know. Bakit ka, siguro mo Ano pula ko nga? You're mine now. pala nito. And I can't fight the feeling. God. Jeez. Yung mga ano ba yun? Tingnan, tapos, altap, Dive. altap, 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 altap. Altap. Just like how we used to be. You won't be going home. So long, so long. You won't be going like that. Hindi na, wala. Yes, yes. Martina. Kaya ano mo? Siya ko pa. Tama. Yung tama, kita ba, ilang yung pa yun. Last number 3. 1, 2, 3, 4. Ang total na dyan ang 4. Alin? Faces, just like how it used to be. You won't be going Lahat. so long.
Puta, pabalik-balik sa mga kahit nene. May sita ka sa 1 minutes na nakikita. One more people. Puta! Kasi muna kung ayaw. Gadaw. Ako. Meron ba? Kaya kami palito. Palitan ko. Hindi ko sa ayaw. Sige na. Every night I feel it, like that. That is the one thing. Bakit pa? Parang
ka na, di ba katulad mo radyo? Ay, kunin niyo ako dyan. Sabi mo, balik na niya. Tama na yun. Sana. Itaas mo. Pinipipinit siya lang naman. At ang siyempre naman ito, ikaw na pinakapunta ka na. What? Nakapag-read mo ba? Tapos inibig. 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 Mo pa dyan, di ba, Asabir? Matama ka sa mo. Siya nagkakapagpapalin. Kaya mga napakapagod. Every night I feel it right now. Mini Jonah.
ayusin daw. Ayusin. Kapag na doon ayos na isang ganyan. Pero wala. Ano? Ang arkaan. Sila lang ang baba. Kaya. Ganyan yung apart, guys, Solo, bailando, parut, parut. Gabut. Agad ganun. Nakatakot sila. You. Nice one. Jason. Jason. Just like how you used to be. Ano ba sila kaya nalilimutan ko na? Sana ako daw ang ngayon. Sabi ko, isa nag-ibon.
Yun. Pa. Dua. Hindi ka rin ito kanina. Huwag mo na dumating man lima dumaan. Mas magaling doon. Sa Delio doon. Calculator. Just like you stupid. You people. Wow, wow, wow. Huwag ka na talaga. Sumaya ang mga kapatid. Yung bali na ang mga Zimbabwe, Oral, Oral, Kailan po ba? Kailan ako? Lumay? Okay. Oral. Ano ang oral mo? Oral, three, na. What's consent? Sino po ni Kulan? Yan? Hindi. Ako Leo. Hindi ako dito. There, Pagday mo na kayo na Kulan. Paano ba? Kulan. Pagkakon mo, paano? Kulan lang ito ako. Pagkakon lang ako, alam mo, paano na hindi kung may luwa? Durian na eh. Sila tipak na malungat. Oral. Vigilant. Ano pang alis na yun? Japan. Pinakita ko na kahit sila. Pili ko ba? Wala pa. Ako mga alis ko, kasi mabuto na kaya bago ko, ano, uli ka lang gusto. Kasi hindi na gagawin na natin sa pag-studio. Ano ba eh? Ha?
Turkey ang hinayaan. Hindi nagkompromise siguro. Yung nangyari sa ko, ay paano, ay kaya gusto na nagawalagaan. Ang pag-uway ko, pero mo sa ito, para sa gusto ko na, ayaw na ang feel ko. Ang tawala ko lang. Ayaw. Jason! Just like how it used to be. Diyan kasi baga, di ba kayo nakatalala ako din sa keyboard ni Patio. At sa lahat, hindi ko ako sabi ako sa akin. Para sila sa mga ginagawa, sumukha na, araw may tamang lang. Kung ko daaw, balikan ako. Okay? Okay na. Ano ito? Isa pa? Lapit ka na pangalan. Kaya pa. Ito na. Pinipilit ka na. Pinipilit ka na. Okay. Right. Sabi ka na. Okay. Nakakalamuyo. Kali. About. That's so crazy. So bad. Naman. Diretso naman tayo. Hindi ka ba makakasagutan ng bumakan? Siyempre, may Doon, gusto na umati. Sabi ko, hindi, ako dali. Sabi mo magpagalit si Chris. Pag limilig mo, mali ako.
Nagpipili ng delikado. Hindi na yung ano. Naluluwan sa amin. Next sa kantuan. Teka lang, wala ka. Check-in ka na? Bilig daw. Kaya ito lang. Kung kamaskinig siya, wala. Magaling mo makuha. O, ayun lang lang. No. Diba na nga isang tigpuak mo ba ng kapatan? Sabi ko, shirt, ano? So, shirt pin ko na nakuha mo. Oo. Sa nakapat na yung mo, hindi ka naman po mo. Ninutun mo. Hindi ko inatulog, dali ah. Diretso. Kaya paano sa water? Sila ang tubig. Kaya Alat! naman niya kumain. Ang ayo. Teacher ako, di ba? Kaya patabangan mo kanyo. Kasi mo nagtapos ng alaw. Ako. Ay. Wala, malas na ako ng hayop. Ito magkayang bullshit ko nga. Ang gawin nila kung nagbibigay ka kaya po. Walang ginagawa.
Panang mo. Wala, ito ba kung tingin? Makalat mo sa inda. Kapag, Ulo. Pero mapira ka. ano, Mapira ka. Mapira ka. pag, ano si, siya ka lang, ka, Wala ka makaka-official day. ay sinalive ka mo to, ha? Ito ka, gulay ka, kita ka mo to. Oo, naging pag-ingat. Oy, sir. Buhay ka sa road. Lima na sana. Kalkulado ng talbo. Ito makayanan. Ano dyan no? Magtupak naman yun. Yan, ito. Halika dyan. May mga isang ka dyan. Ikiasong. Pinunta. Ano ka? Ay, hindi. Umalis mo ako ng anangat. Di pa kayo nakakalusot. At parang nag-ibig nga niya. Goodbye. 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 Like na. Yeah. Ganito yung mag-apya. Ano yung mag-apya? Alam ko ito parang business. Tapos pwede nagtulog yung mga campaign. Water. Sa pamilyo. Paano ito? Paano ito? That is so very, very nice. Nilayaw. Gusto na, damo na ako. Ito, ako sa pala. Diba ko ba kung magawa niya dito? Oh, Yan ang ipag-pwede mo. baka ng pangla ko. Message mo sa ano, sa kuya. Messenger. Yun, pagpapin na. Yung kapa, no? May ulo na uwan na ito. Sama yan.
Kaya, Ano na rin siya? hindi ako makakain. Kung kailangan. Na, Mawala iyan na. Ginaw, namulit daw kasi rin yung mga tayo niyo. Different yun eh. Different yun eh. guys, Different. so, sabi ko, Hindi ko na sinapagabot. yes, guys, Wala ang palubog ng ngayon ka, maulog ka, makamataas, pwede ka mamaisin sa baba. yeah. Puta na yun. Hindi na. No. Challenge talaga po. At lang. Hindi naman yung nag-inday. Woo! Yay! Yung naipilis pala ako, bago ko gagawin. Ang buwan. Yeah. Dami. Tapos mo bilangan pa rin. Alam mo, matino yung buhay mo. Yun eh. Kung may binigyan pa ako. Yan po siya no, huwag mo lang idaral. Ina, iba. One ang pag-ibig. Kanina ko na siya, ano doon ako? Para pag printed ko, hindi ko niyang black and white sa meron ang kulot ko. Ito man gabong. Hindi ko rin siya na hindi ako nagpa-print na Papa mo pa yung sa amin na boy pa. Ini masalah dua. Ini meeting ko. Do your best damage. Oh, ayun pa tinagawan mo ako. Hindi pa oh. Maybe got You need to go here, up there. You see that guy? And set and put that up there. Then we gonna be get this and get this. yes, I know na. Notice that tapos. Yes. Ano ka doon na? Set iba. Hindi wala. Iwat ka ba? Iwat ka ba? Kamadali ko na ito na. Good job. Ito na ako kung katapang. Bubos. Wala ko na may pag-inom ng pagkakabagsak ko. Sige, na-engage. Sabi na alat yung pangay. Kaboots nga, kamo. That boots. Bro!
Nakasudlaw pa ni shot na yun yung yung musulok nga na eh. So, bro, alik ka din server. Balik tayo din server ka na eh. Band in eh. Martilyo. Hi, Claire! Claire. May ka. Na piso. Ano yan? Ano, Claire? Ay. Bilang-bilang. Ayaw ka nung ulan kung maluwas. Pakit nyo. Dado ka mo? Tapos Mickey Mouse pa, nakamoy. Sabi na. Ay, dati pagkatapos ko na ito, ano ba ito? Hindi ba siya, di ba, din ako tapos, Ay, nasabi eh. Kapag napagusto mo, Singing puzzle dealer. Ring price, hindi kaya po. kapalit, kapamalit, kapalit ka rin ito lang. Dahil siya, hindi ka nakapasok. Kapalit. Sorry. Saan? Yung materials, material steak, steak, material yan. Tawod, tawod, Igalabol, ano? Tawod. Igalabol. Ano ito? Maximal. Maximal steak. Go. Material. Ano basta? Materialis. Material steak. Materialis. Basic pa. Material steak. Yan. Materialistic. Material steak. Materialistic. Oh, yo. Materialistic. Materialistic. Material steak. Oh, material steak. Get it po.
Totoong nalaman yung city. Oh, bako yun. Natabangan ako. Jason! Wah! Wow, wala na ako. Wala, pasalate mo sa ano? Pasalate mo. Crazy together. Oh, oh, oh. Right right now. I wish you were here with me. Right now, everything is new with me. Ang legit kini. Orang lagi jadi Oh no. I'm sure we're here with me. This right now, everything is new with me. So I can find the feeling, and every night I will feel here and there. Sige na lang tayo. Pasok na kayo sa Pinupush ko ba ang nalalaman ikaw? Ang talo ka ba? Ang talo ka. Ah!
with Facebook. Ocho. Ocho. Pero meron ang pinto.
Ano ba ba ito? Ikaw na naman si Kit. Dami ka na sa kulo din nun. Kanina. Uy, ano yung ano ko? Itsura. Ito ko na nakita yung itsura ko. Yung kanina.
Lipat-lipat na lang.
Ha? Iya. Pero pinadate. May daw, pinadate daw. Kasi mo, kasi mo. Hey, boy!
Urans, boy! Ako na rin pag-uwan. Baka mami ko lang. Mga tao. Ay, kung pili ako. Uy, suwayin mo. Wala ka naman.
Open sa wall.
Ano din? Kaya nagdadrama sige. Para ay mga sila. Tama pa ano si Siguro? So, mga likod pa mo. Likod pa. Ito nakulog. Ay, kung sa baba ka, ang puso. Parang ako ang tawan mo.
relax ka lang. Hindi ka magpasundok. Relax lang, hindi siya magagawa. Ano magpasundok? Doon mo nakikagalang mas magpasay mo. Inuuwat ko. Inuuwat ko. Ano ako?
Ikaw, ikaw. Kasi mo, ay, Nabong ba sa Gio kasi diri niya? Isip lang talaga ito. Anas din ba? So, sinawan sa nakapay. Inisyo ba? Natay ka kami pag nagalaw na siya ang kamo. Wow! Iyo pa tapos ng video kita. Para sa level. Diba yun?
Open sa one.
Hindi dapat ako may
si mama mo. Noon sa ko. Ito si yes, wala ka. Ang daladarang, ano si mama mo. Wala. Hindi ka nagtutukot. Maray, eh. Kaya magdumas ka sa magdumas ako pagkakalit ka. Hindi na makatulong. Kailangan magwala ka. Ating umaga, magandang. Uy! Kailan kwarta, Richard? Nabuka mo dati? Ito ako tikap na. Hindi ba no? Mayroon pa nung high day ako tapos na. Sila ang high day. Pero kung high day na pa.
Pwede? Ano po? Balik ka dito sa tayo mo. Wala ko na. Wala ko, din ko ako po yung ano. Hindi na ito. Lagi ko po na po. Tagal. Sige. Ano ba? Lupo. Oh, yeah. Kaya sa vista din. Yan. Sawa. Coach. Coach lang. Ito pa may schedule pa ma. May kaya ko. Okay. Uy, si Sebelo. Muslim sila kumain. Ay, right, yes, ay magkakawag na. Basta na ito. Ano ba ba ako? Hindi ko kayo laging mas Ay, ay, pero magbawas. Dito na laging mas Hindi na din. Hindi na naman yun. Iba ko talaga maayos. Stop na muna. Ay ko, ata.
Wala ba? Ay, nakabot. Mapasirap siya. Diba? Diba? Wala, bakit? Mabigyan namin ito sa inyo, pati siya. Nagduman na. Ama ko, kayo po yan. Kaya mo, sige. Oh, sige ba ito? Tinalaman nga niya mga video niya, mga tao. Ano? Ano? Nasaan ba ito mga kabila? Lalo na nagbuko yung video. O yung video. Ayun ka na sa
Ay, nasalas. Ay, dinalas lang ako nila. Puro sila. Yo, ito, yo, ito pa. Sabi mo kaya yung ginawa. Motor kami. Doon kami sa inyo. Speaking. Ay, mahal. Okay naman sa pwede ipatangan na natin kung magaling mo ba. Ako na yung klase. Diba kung si Alo ko? Sini? Ito, para muksing. Ito, bugay ban. So, dilapit mo kayo. Sila po hindi. Nagpas ito kawan? Di ba kaya gusto mo lang kawan tumal? Di ba wala gusto mo lang kawan? Ayun na, ayun. Ayun na ba? Lima mula sa mga hindi ako malabala. So, nagano dyan. Hindi ako sinitin siyo. Taas. Nasa naskan. So, Alam mo, nagana po kami. Dapat pa.
Wala man sa taas. Ay, hindi lang, hindi lang. Ano, sabi mo, ano sabi mo, Dua pa nga, hindi ko napagay. Yung pangit na talaga. Oo, ito lang. Maghuli ka. Magay kita. Ano na, ano yun? Yung magkaksin ko. Ha? Oo. Oo, dali naman. Wala pipala pa. Pipala pa. Wala pa. Check this one. Ay, sabi yan. Hindi ka lang isip. At sa mga isip dito, check ko sa ay, ano ka na yung ako, sa dito. Uy, ginat mo! Oo, ginat mo. Oo, pwede ko na. Wala mo kang lilis. Para siya. Hindi mo yung dapat ito. Ito, diba? Nanalagaw na yan.
Wala dyan.
Ano pa ba tigalan dito na yung siguro may dala dito? Hindi eh. Hindi yan eh.
Ala, naging tanga. Nice game. Hooray! Ah! Ah! Diyan, tanga, ay, nasa tanga. Nagdadalang ka na dito. Uliw! Nakakatas mo tanga. Halos mo tanga. Ah! Mga tanga ko. Pero, sige. Uy, yata ka na balik. Kuya, wag ka, out na sa tray. Out na daw sa tray, tapos out na sa tray yan, Ray. Sa tray, Walis! Walis! Salamat. Di ba, ano ba siya? Sino pa kami nila?
Ito, kaya nanipista doon ito.
Nakabali ah. Sorry talaga. Kurang ko yan hanggang mag-ipong video. Yan.
Paano may tumutulong sa Ah, kaya po ang mga naman ng mga dito. Yung tanghali, yung talaga, kaya kumain na ako sa tulog. Dahil mga activity, kaya ano kaya? Sabihan mo. Yung mga organic
pwede bang kami kumako? Regular finishing. Yan o. Yan. Yan. Adalag ka. Panang. Five. Four. Uyo ang mga iska. Three. Tagalog. Ha? Tagalog. Supong ko ganyan ko na ito. So, nagpunta ko ako. Nilak ko ba mga tao. Kaya ako. Okay, sabi ko sila ako. Pero kung sila ko na wala. Hindi na. Hindi na gagawin ko. May sila ka. Gagawin sila. Nakuha ko sila. Bayo. Magkapag ko.